May 80 pasyente na mula sa National Capital Region ang ipinakisuyo ng national government na ilipat muna sa isolation facility ng Pampanga sa National Government Administrative Center o NGAC sa New Clark City. Ito ang kinumpirma sa CLTV News ni Dr. Dax Tidula, ang chief ng Provincial COVID-19 Isolation Facility. Dulot umano ng COVID-19 surge sa Metro Manila, 130 beds ang inilaan ng probinsya sa NGAC. What the governor po na pinrovide niya na beds pa sa mga taga Manila, he provided at least mga 130 beds. No? So pero nakatanggap na tayo ng mga 80 from Manila po. Sinabi ni Dr. Tidula na puno na halos ang higit 500 bed capacity ng NGAC at Athletes Village para sa mga asymptomatic at mild cases. Pero paglilinaw ng doktor na dadamay lamang ang Pampanga sa problema ng NCR at ang pagbubukas umano ng isolation facility ng lalawigan, ang tiyak na maggagarantiya na kontrolado pa rin nila ang pagsalo sa mga COVID-19 patient. Opo. Kailan mo pwedeng sabihin na may COVID surge na sa Pampanga at yung ating mga pasilidad, kumusta na ba? Opo. Pag sinabi mo kasing surge, when we have our own facility at pumuno na po at wala na po tayong mapapaglagyan, that's we call na may surge na po tayo. Pero ang ating provincial government, nakaready naman po tayo dahil before nangyari itong surge nito, nakaready na po si Governor at si Nanay. So, napagawa natin itong facility ito at nakastambay na rin po ang Lubao. Ang Lubao is 120 beds rin yun po. No? Aside sa yung NGAC and athletes. No? So, nakaready na po yung Pampanga just in case na mag-search po tayo. Pero as of now, wala pa pong search sa Pampanga. Hindi naman daw big deal kay Governor Dennis Delta Pineda ang pagsalo sa mga COVID-19 patient ng NCR na idinadala sa New Clark City ng probinsya. Kailangan magtulungan yung ginagamit nating quarantine facilities sa New Clark City. Nagtutulungan ho tayo ng national doon. Although yung isang wing is managed by the province ng Pampanga, kabilang wing managed by CDC. So still, tulungan ho doon pagdating doon sa NCC. Kasi ang pagmamayari naman ho talaga ng NCC is our national government. Tayo lang ho nag-ooperate. So ngayon nangangailangan sila ng tulong, we need to help them. Pero sa NCC naman po yun. Halos kalahati o 54.62% ang occupied na sa 639 na isolation beds sa probinsya ng Pampanga as of March 15, 2021. Ayon sa COVID-19 tracker ng DOH, 290 isolation beds na lamang ang bakante. Ito'y sa nakalipas na 2 linggo ng pagpasok ng buwan ng Marso na ang sinasabing COVID-19 surge sa NCR ay sinasalo ng mga karatig probinsya. Paulo G. Santos, CLTV News.